So, good morning po sa inyong lahat. At ito po yung napamili natin sa Malabon Fish Market, no? Mag-aadobo po tayo ng pusit kalawang. Ito pong kalaki yung pusit kalawang na nabili po natin sa halagang 150 pesos po, isang kilo, no? Isang piraso po yan. Tapos, may mga alimasag din po tayo na nabili na sa halagang 80 pesos din po ang isang kilo. So, ito pong alimasag na binili ko ay gagawin ko pong kamaron. Ito naman pong pusit kalawang ay gagawin ko naman pong adobo, no. So mamaya lulutuin po natin tong adobong pusit, no. So iwain po muna natin itong mga pusit kalawang. Sarap to kapag talagang masarap talaga sa lutong adobo tong pusit kalawang, no. Medyo may katigasan lang talaga, pero kayang-kayang lumambot yan dahil sa kayang-kaya natin palambutin to, no, kahit matigas pa siya. Basta tagalan mo lang ang luto para mas lalong sumarap ang ating adobong pusit. So maya maya isasalang na po natin siya at ihiwain po muna natin para mas maganda bago natin siya lutuin. Pangit kasi kung lulutuin mo siya ng buo, no, dapat syempre ihiwain talaga. So, ito naman pong katawan ng ating hihiwain, no. Yan. So, gasan natin, no. Tanggalin lang po natin yung ano sa kanyang katawan. So wala na pong tinta to dahil tinanggal ko na po, no? Bali ang nalagay na lang po natin ay toyo. Diitan lang natin kasi para mabilis lumambot yung pusit. Kaya nililiitan lang natin ng hiwa, no? So ito lang po yung ating pusit kalawang, no, na i-adobo po natin. At ito din po yung gagamitin natin sahog para sa panggisa po natin ng adobong pusit. So tara, let's go. So lagay natin yung mantika, no. Ito ay isang simpleng lutong adobong pusit, no, pusit kalawang, no. Simpleng luto lang po yan para makita ninyo at sigurado mapaparami kain ninyo dahil sa simpleng luto po ng adobong pusit. So nilagay na po natin yung mantika, no. So painitin na natin ng konti. Tapos lalagay po natin tong panggisa. Unahin natin tong bawang, no. Papulayin lang po natin siya. Yan. Papulayin lang po natin yung bawang. So mamaya isusunod naman natin yung sibuyas. Tapos yung pusit na in-slice po natin, no. Mura lang po yan sa Malabon Fish Market. Kung bibilihin nyo po, ang isang kilo lang po ay 150 pesos. Pero bumababa po ang presyo niyan kapag talagang dagsa po yung ganyang kalalaking pusit kalawang.
papulayin po natin yung bawang na. So ngayon mapula na yung bawang, lagyan natin ito sibuyas. Tapos isunod na po natin itong pusit para igisa. So ganyan karami po yung 1 kilo na nabili natin. Isang piraso lang po yan, 1 kilo na. So isa lang po natin siya, no, para maluto. So itong nilagay ko, wala na siyang tinta kasi ang tinta nito kulay brown. No, kaya toyo na lang po ang ilalagay natin pag nagisa po natin siya. So balikan po natin at takpan po muna natin muli. So yan, nagtutubig na siya. No, hindi mo na kayo siya kailangan lagyan ng tubig, no. Talagang nagtutubig po yung pusit. At nakita po natin, no, umuurong kahit sabihin mo ano na siya, naka-slice talaga, umuurong talaga siya. Yan, no, nagtubig siya, oh, no, sa pagkakagisa natin. So palalambutin pa natin siya, no, mamaya natin lalagay yung toyo para kung talagang matutuyo na yung tubig, saka atin lagay yung toyo. Palambutin muna natin siya. Takpan po uli natin at balikan po natin siya ng 2 minutes. So lagay na natin yung toyo. Ikaw na natawagin. So, lagyan natin yung oyster. Ayan. Oyster sauce. Para mas malasa, no? Mas pinasarap na may kasamang oyster sauce. Kaya pag natikman nyo po yan, manamis-namis na po yan, no? So, pakuluin lang po uli natin. Tapos, lalagyan po natin siya ng suka. Medyo lumit po yung pusit natin. Umurong, no? Nagtubig siya. Hanggat tumatagal po yung proseso ng pagluluto po ng pusit kalawang, no? Lumiliit siya. Ngayon, nagtutubig po siya ng husto hanggang sa dumami po yung tubig niya, no. Yan, kagaya niya, no, may tubig na naman uli siya at dumadami talaga. So maya maya po uli at babalikan po natin siya, no. So lagyan na po natin ng suka. Kapag ganito naglagay kayo ng suka sa adobong pusit, huwag nyo pong hahaluin. Hayaan nyo po siyang maluto yung suka niya, no? Para mas lalong maging malinamnam yung lasa po ng adobong pusit. So takpan po uli natin, no? Hayaan lang po natin siya kumulo ng kumulo. So ayan na po yung final niya po, no, na pwede na po nating haluin ng ating pusit adobo. So ayan po yung lumiit po siya, no. Lumiit po yung pusit kalawang. So hindi po tayo naglagay ng sili, no, dahil nga kakain yung mga bata. Kaya simpleng adobo lang na ang aking niluto, no. Adobong pusit with oyster, no.
So, papasok na si Boss Lando sa trabaho at husgahan na po natin tong ating nilutong adobong pusit with oyster, no? Magtatrabaho pa tayo ngayon kaya maaga tayo nagluto ng ating ulam para sa ating mga kiddos. So maraming salamat po at ito po muli si Boss Lando Explorer na nagluto ng adobong pusit with oyster. Bye bye!